Is it really necessary that we teach our children more than one language? If so, what should be taught first? Should it be the national language or the target language? Let's talk about that in a bit. Hi everyone! Welcome to my channel. If this is the first video you've seen, I am Teacher Aizie, an educator. I create video lessons in English. Kailangan nga ba nating matuto ng dalawa o higit pang lengguwahe? Well, in the world that is becoming globalized and diverse, the ability to speak more than one language is an advantage and a desirable trait. Maliban dito, in our case, it's a must. Sa school, 5 sa 8 subject areas ay itinuturo sa wikang Ingles. Kapag naman nagpunta ka sa mga government agencies, madalas ang mga patalastas ay nakasulat sa wikang Ingles. Kapag mag-fill out ka ng forms, madalas Ingles din. May mga translations, pero hindi ba mas magaan ang kalooban natin kapag alam natin ang mga sinasagutan natin at minipirmahan nating dokumento? Tunay nga na parte na ng kultura natin ang wikang Ingles. Pero kailan nga ba natin ito dapat ituro sa mga bata? At paano natin ito dapat ituro? In this video, I will share to you strategies on how to raise a bilingual child. So, let's get started! My colleague once asked me, "What language do you use when you speak to your 2-year-old daughter?" Ang sagot ko, English at Filipino. Kinakausap ko siya sa wikang Filipino dahil nais ko siyang matutunan ang pambansang wika natin. At bilang Pilipino, marapat lamang na bihasa siya sa wikang ito. However, I see to it that she is exposed to the target language, which is English, at an early age. How do I do that? Here goes tip number 1. Choose a strategy that works best for your family. There are 2 commonly used strategies that you can choose from: OPOL, or one person, one language, and MLAH, or minority language at home. With OPOL, or one person, one language, one parent speaks one language and the other parent speaks the other. Maaaring si nanay ay English ang ginagamit na salita kapag kinakausap ang anak, at si tatay naman ay Filipino kapag kinakausap ito. With the MLAH approach, or minority language at home, the non-dominant language is spoken at home so that the child will have a solid foundation of it. At ang dominant language naman ay matututunan ng bata sa labas ng bahay. Maaring ito ang lengguwaheng gamit niya sa pakikipaglaro o pakikipag-ugnayan sa kanyang mga kaibigan. Nawalin sa dalawang strategies ang dapat nating sundin. Tandaan natin that there is no single strategy that is best in raising a bilingual child. It will always depend on the family's setup. Halimbawa, ako yung madalas kumakausap ng Ingles sa anak ko, at ang tatay, ang lolo at lola naman ay madalas kinakausap siya sa Filipino. Pero may mga pagkakataon na ako yung madalas kumausap sa Filipino at sila naman yung kumakausap sa kanya sa English. Tip number 2. Increase the quality. The quality of linguistic input has a huge impact on a child's language outcome. Thus, it is important for a stimulating face-to-face interaction with a caregiver in order for the child to acquire the target language. For example, reading a story or playing with a child supports language development compared to just letting the child watch a television. Take note mga mommies and daddies, hindi sagot ang gadget para matutunan nila ang target language. Mas mainam pa rin na kausapin natin sila, makipaglaro tayo sa kanila o basahan natin sila ng mga kwento. Tip number 3. Increase quantity. The quantity of linguistic inputs received by the child in both languages predicts vocabulary and grammar development. The richer the input, the higher likelihood of successful language acquisition. Halimbawa, kapag maraming naririnig na salita ang mga bata, mas lumalawak ang kanilang vocabulary. Tip number 4. Consistency is the key. Kapag pinapangaralan ko ang aking anak, it's too easy for me to speak in Filipino. Mas madali kasing ipaliwanag ang mga bagay gamit ang wikang Filipino. However, I really try my best to speak to her in English.
Tip number 5. The earlier, the better. It's never too soon to speak to a child in the target language. In fact, the earlier, the better. Hindi nga ba't mas madaling matuto ng lengguwahe ang bata kesa sa matanda? For instance, noong 6 na taong gulang ako ay tumira ang aming pamilya sa Mindanao. Sa loob ng isang buwan ay natuto agad akong mag-Cebuano. Ang nanay ko naman, kahit 7 taon na kaming tumira sa Mindanao, ay hindi pa rin siya nakapagsasalita ng Cebuano, bagkus nakakaintindi lang siya. Tip number 6. Do not worry about code switching. Code switching is when you adopt words from one language when speaking the other. Halimbawa, tayong mga Pilipino ay may tinatawag na Taglish. Huwag tayong matakot dito. Hindi nangangahulugan na confused ang bata. Maaaring mas kaya lang niya o mas madali para sa kanyang sabihin sa ganong paraan ang isang salita. For instance, I always hear my child say, "What kulay is that?" Or, "My favorite kulay is green." Although there is no universal rule to follow when it comes to raising a bilingual child, the most important thing is that we parents provide nurturing support. Let us be patient and more encouraging. At gaano man kasidhi ang pagnanais nating matuto ang ating mga anak na magsalita ng wikang Ingles, tandaan natin na mahalaga pa rin na marunong at bihasa sila sa wikang Filipino. Gaya nga ng sabi ni Jose Rizal na kilalang polyglot o taong may kakayanang magsalita ng higit pa sa 10 wika, ang taong hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa malansa at mabahong isda. So, I hope you learned something from this video. If you like it, please hit the like button. And if you want to be updated with my new uploads, please hit the subscribe button and tap the notification bell. Bye everyone! Thanks for watching!